The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kwento sa illegal na droga. Nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyo mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Biyernes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City. At live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. At mga ka-aksyon, mula Catanduanes, Masbate, Camarines Norte, Camarines Sur at Sorsogon, ang Tabang Ora mismo ay inyo na ring mapapakinggan sa mga sumusunod na radio stations. Panoorin po natin ito. Mga ka-aksyon, lumalawak na ang naaabot ng Tabang Ora mismo dahil mapapakinggan na rin ang Tabang Ora mismo sa mga sumusunod na radio station. Tuwing Lunes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 100.5 FM DWEN Boom Radyo ng Camarines Norte tuwing alas 12 hanggang alauna ng hapon. Radyo Pilipinas Virac para naman sa mga ka-aksyon sa Virac Catanduanes tuwing alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Miyerkules, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa 95.1 Hits para sa mga kababayan natin mula sa Naga City, alauna hanggang alas 2 ng hapon. Tuwing Biyernes, ang Tabang Ora mismo ay live na mapapakinggan sa DYME, Radyo Masbate 780 kHz mula alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. RMN, DWNX 91.1 FM at DWNX 1296 kHz Naga City mula alauna hanggang alas 2 ng hapon at 92.7 Wow Smile Radio Masbate. Tuwing Sabado naman, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 107.1 Radyo Natin Virac FM, alauna hanggang alas 2 ng hapon sa 99.9 FM Wow Smile Radio Sorsogon City, 92.7 FM Radyo Frontline Pilar Sorsogon, 95.3 FM Wow Smile Radyo Bulan Sorsogon. Stay in tune mga ka-aksyon. Ito ang programang may paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Ito ang Tabang Ora mismo. Umpisa na natin ang ating Tabang Ora mismo. Nito lamang ikadalawa ng Oktubre, dumulog sa ating programa si Nanay Nelia Obias mula sa Goa, Camarines Sur para matulungan siyang mahanap ang kanyang dalagitang anak na di umano'y nakipagtanan sa kanyang 25 taong gulang na nobyo. At sa kalagitnaan ng pag-uusap, nagulat ang lahat ng naging revelasyon ni Nanay Nelia. Buntis na pala ang kanyang anak na dalagita. Mabawi pa kaya ni Nanay Nelia ang kanyang anak? Ang buong kwento, panoorin sa Tabang Ora mismo update. Nagulang. Hanapin natin yung anak. Tumakbo daw doon. Hindi namin alam kung saan. Kasi itong akin, ako naman sa may tulay, baka po lumukso. Anong ginagawa? Magpakamatay? Magpakamatay? Kapag napariwara ang mga anak, kadalasan nasa mga magulang ang sisi. Ngunit may manual nga ba kung paano maging isang perpektong magulang? Ano nga bang standard ng isang perpektong ina? Para kay Nanay Nelia, wala siyang ibang nais kundi ang mapabuti ang kanyang mga anak.
isang dalagita ang 6 na araw na raw na hindi umuwi sa kanilang bahay. Ang hinala ng ina, nakipagtanan na ito sa boyfriend nitong 25 years old. Paano po nangyari na pinaghihinalaan mo ngayon na posibleng sumama or nakipagtanan yung anak mo sa lalaki? Hindi nga pinaalam sa akin ng kapatid ni Robert na nagsasama na pala yung anak ko. So, etong naka-flash ngayon sa screen, eto po yung boyfriend ng anak po ninyo. Opo. Taga saan po itong si Robert, nanay? O, taga Garchitorina. Ang sabi sa akin ng kagawad dito sa Matakla, pumunta na daw ako ng pulis. Pwede daw yun yung kasuhan ng rape. Bakit nyo po nababanggit yun? Meron na po bang nangyari sa anak nyo at dito kay Robert? Meron na po. Buntis na po yung anak ko. Oh! Buntis na yung anak po ninyo. So ngayon po, nanay, matanong po kita, ano po yung pinaka gusto nyo pong mangyari? Ang gusto ko po, si Robert, makulong para ba maano siya, madala. Para sa ora mismong pag-aksyon, nasa kabilang linya na ng ating telepono si Police Master Sergeant Mary Grace Bellamora. Maaari po ba na sa tulong po ng inyong opisina, mapuntahan po itong address ng lalaking pinaniniwalaan po ni nanay na tumangay po dito po sa kanyang dalagita? Yes po. Pwede po siyang makasuhan ng abduction of minor. Dito naman po sa sitwasyon na meron pong nangyari sa kanila. Pwede na po natin yung kasuhan ng rape. Hindi na pinatagal ng aming team at kinabukasan ay agad na kaming nagtungo ng Matakla, Goa, Camarines Sur upang sunduin si Nanay Nelia. Matapos ang higit 2 oras ay narating na namin ang Garchitorena Municipal Police Station. Mula rito, kasama ang puwersa ng kapulisan ng Garchitorena sa pangunguna ni Women's and Children Protection Desk Officer na si Police Corporal Jolihan Hadap at ng mga opisyalis rin mula sa Municipal and Social Welfare and Development o MSWD ay bumiyahe na kami papuntang Toytoy, Garchitorena, kung saan ay sinasabing tinutuluyan ngayon ni Casey at Robert. Sa tulong ni Kapitan Imelda Alvarez ay tinuntun namin ang bahay ni Robert. Ngunit naabutan namin nakakandado ang kanilang bahay. Dahil dito ay hinanap namin ang kanyang kamag-anak at naabutan namin ang ama ni Robert. Pagtatapat nito. Robert, umalis? Saan po pupunta, sir? Po? Pumunta ng Goa, bumalik ng Goa. Sino po si Robert? Sino po kasama? Anak niya. Ano po pangalan? Anak mo nga. Nagpagawa pala rin po. Nagpagawa. Nag-commute lang po ng bus, motor. Anong oras po umalis? Ang biyahe kayo dito alas 7, alas 6 ang hali duman sa sentro. Dahil po, kung naghali po din yung alas 7, pwede Nanduman na. naghali kasi mga alas 7. Ay, abot na ito. Nanduman na ito. Dahil sa revelasyong ito, ay agad na nakipag-ugnayan ang aming team sa kapatid ni Casey upang malaman kung totoo ngang inuwi na ni Robert ang kanyang kapatid sa kanilang bahay sa Goa. Makalipas lamang ang ilang minuto, Ma'am, confirm po, nandyan po si John at saka si Robert, dyan po sa Goa. Opo, kakadating lang daw po. Saan po sila na nakalocate? Dito po sa bahay namin. Umuwi sa bahay nyo na. Umuwi na. Opo. wala na kaming sinayang na oras at agad na kaming bumalik sa Matakla, Goa, Camarines Sur. At sa kanilang bahay ay naabutan nga namin si Casey at Robert. Girlie, Ma'am Girlie. Hello po. Hindi ka magbe-bless kay Mama? Tara dito. Ikaw si Robert, hindi sa pinapagalitan kita dun sa ginawa mo, pero alam mong mali yung ginawa mo na pagtangay. Or ano bang ginawa? Sumama ba to sa'yo? Kusa siyang sumama. Pero alam mo pong minor de edad siya. Pero sa mata ng batas, sir, kahit pumayag siyang sumama sa inyo, mali pa rin po yun. Ano po?
inuwi mo siya? Ano yung intention mo? Para po alam niya po nakasama ko. Para po hindi na siya makalala at hindi na maghanap. May bala ka bang ibahay na tong si Jonah? Magsama na kayo? Meron na. Desidido ka na panagutan siya. Buntis ba siya? Buntis siya. Ikaw ang ama. Sige, tara, Jonah. Upang mai-record ang ginawang pagsauli ni Robert kay Casey, ay minabuti na rin namin na dalhin sila sa tanggapan ng Violence Against Women and Children o BAWC ng kanilang barangay. Ngunit dito ay hindi napigilan ni Nanay Lydia na ilatag kung ano ang nais niyang mangyari sa relasyon ng kanyang anak na si Casey. Gusto ko kutakan, suwayo pa diwa. Magsuway siya dua. Gusto ko nga rin makatapos ko tani pag-eskwela. Iyo, kundi. Ako katabados na. Magsuwayo lang dua. Dahil dito ay hindi na napigilan pa ni Casey ang umiyak. Nakatungo, tahimik na humihikbi, na tila kinikimkim lahat ng galit at lungkot patungkol sa desisyon ng ina. At matapos ang pag-uusap, Nagdulag. Hindi mo napunta na eh. Saan yan pupunta? Ganun sa naan, mabuya na ako. So, sinado. dahil hindi namin alam kung ano ang maaring gawin ni Casey sa kanyang sarili, ay agad na kaming kumilos. Hanapin natin yung anak. Tumakbo daw doon, hindi namin alam kung saan. Ayan. Kasama ba sila? Okay, magsama tayo. So itong ate po, naman po naman sa may tulay, baka po lumukso. Asa dito na. Baba. Sa gilid ng daan ay naabutan namin si Casey na hawak-hawak sa magkabilang kamay ng kanyang dalawang kapatid. Munti ka na raw itong tumalon sa tulay. Anong ginagawa dito? Huwag makamatay? Huwag makamatay? Handang itapon ang buhay kung hindi makakasama ang lalaking minamahal. Maya-maya pa ay dumating na rin ang kinatawa ng WCPD Goa na si Police Master Sergeant Maricel Abundabar. Kasama ang kinatawan mula sa MSWD ng Goa ay pinapirma sila Nanay Nelia ng transfer of custody. Nakasaad dito na ibinabalik nila ang kustodiya ng buhay na katawan ni Casey sa kanyang ina. Dahil maaaring pagtangkahan muli ni Casey ang kanyang buhay, ay ninaisa na ng aming team na maidala pansamantala sa isang pasilidad si Casey. Ngunit ayon sa MSWD, Tayo ma'am dito, walang pwedeng mag-care kasi vulnerable siya, suicidal po siya eh. Wala pong walang facility na pwedeng mag-house muna sa kanya. kaya ng gabing iyon ay napilitan na lamang kaming ihatid sila Nanay Nelia pauwi sa kanila. Sa gitna ng kalsada at madilim na gabing iyon, gumawa ng isang masakit na desisyon si Nanay Nelia. Yun po nga na ang desisyon ko. Sakit ko kayo man sa laba. Ang laman manok suna kasi mag-ostolay. Ano? May ba na sa indong arong? Pinadua. Sa balay nindo? Ayaw. Dito? Labag sa kanyang kalooban ang desisyong ito, ngunit pikit mata niyang itong ginawa para masiguro ang kaligtasan ng anak.
anong gibuhong ko kaan, yung manggiraray. Meron siya mamoyan dahil siya magsaro ki Robert. Tanggapin ko na lang kahit ayaw sa kalooban ko. Kaysa magpapakamatay naman. Tanggapin ko na lang. Hindi naman yung ganyan dati. Masipag yan mag-aral. Sabi niya sa akin, magtatapos daw siya. Tapos ganyan din siya. Papasalamat ako arog ka na tabangan sa akin kung makauligde, magkaurulay. Maraming salamat po sa tabang ora mismo. Sa isang iglap ay nawala ng parang bulak ang pag-asa para sa sanay magandang kinabukasan ni Casey. Hindi ninais kailanman ni Nanay Nelia maging perpekto ang anak. Dahil maging siya ay hindi rin perpektong ina. Ngunit nananalig pa rin si Nanay Nelia na maitutuwid muli ang kinabukasan ng kanyang anak. Dahil sa hindi malayong hinaharap, ay magiging ina na rin si Casey. Hiling na lamang niya ay maturuan pa rin niya ang kanyang anak na magkamali ka man at madapa sa buhay. Nariyan pa rin ang iyong magulang. Aakay sa iyo sa tamang daan. Yan mga kaaksyon ng ora mismong pagtugon ng ating tanggapan patungkol sa hinaing ni Nanay Nelia para sa kanyang minor de edad na anak na babae na nabuntis ng kanyang boyfriend dyan sa Goa, Camarines Sur. Siguro sa ating mga kabataan, wag na nating baliwalain itong mga utos or nais ng ating mga magulang dahil wala naman magulang na gustong kumbaga idala ka sa ikakapahamak mo. Siguro ma-realize mo yan pag ikaw ay isang magulang na rin. At para sa ating tabang medikal, mula sa bayan ng Tiwi Albay, isang 37 taong gulang na dating elektrisyan ang dinapuan umano ng malubang sakit. Hinaing ng pamilya nito saan kukuha ng pangpa-opera ang ora mismong pagtugon ng Ako Bicol Party List. Panoorin po natin ito. Namamaga ang mga paa, mabilis hingalin, limitado ang galaw. Ganyan kung ilarawan ni Arian Brocales, 37 taong gulang mula Kararayan, Tiwi Albay, ang kalagayan niya habang nakikipaglaban sa sakit sa puso. Dati po kasi nagtatrabaho ako sa Cavite, electrician. Tapos naramdaman ko na ang bilis ko na mapagod. Pag umakit ako sa hagdan, sa scaffolding, naramdaman ko na yon, kaya nagdesisyon ako na umuwi. Habang nakikipaglaban sa kanyang sakit, naging kaagapay ni Arian ang kanyang pamilya. Si Nanay Gracia Brocales, 65 taong gulang, ang nag-aasikaso kay Arian. Hindi niya lubos maisip na magkakaroon ng sakit sa puso ang kanyang anak. Problema ko kay ito kan siya o naghurubag siya. Grabe problema ta siyempre so para gasto kung saan makuha. Naso pagkakan pa so gabos-gabos pan mga kaipuhan sa harong. Ngunyan, siyempre makulog baga sa daghan na sarong aki mo may kamatian. Si Eden Brocales, 25 anyos, ang naging katuwang ni Nanay Gracia sa pag-aalaga kay Arian. Nahirap po kasi kapag uli niya po, talagang na siya, nagmamanas na. Tapos ng time na ito, nagkaklase pa po ako. Kung may mga kaipuhan po siya dyan sa harong na dayang kaya, igtabangan ko man po nagibuhan yun. Labis na nalungkot si Eden nang malaman niya ang sakit ng kanyang kapatid. Nahirap lang po. Siyempre po, kasi kang time na ito po, nagtatrabaho siya tapos nagtatabang, tapos iyo po, nakamati siya. Walang ibang hiling noon si Eden, kundi ang maoperahan na ang kanyang kapatid. Na sana po, maoperahan po siya para dahil na po siya makamati. Na sana po may magtabang sa muya para sinamamati niya po, mahali na po. Sa piling ng pamilya, nakatagpo si Arian ng lakas. Bago ang kanyang operasyon, wala silang ibang dasal,
kundi ang kanyang kaligtasan. Nakamati pong kurab. Siyempre po, operahan po, bubukasan yung ano niya tapos. Pero nagpasalamat man po, mga matibay man po ang mga doktor na ma-opera duman. Ano yung pinagdasal mo? Na sana po maging successful po ang operasyon. Kwento ni Nanay Gracia, minsan daw ay nagsasabi sa kanya ang kanyang anak na nakakaramdam na ito ng pagod dahil sa kanyang karamdaman. Nakasabi man na minsan, ayama, subanggid ako nagkaturog. Sabi ko nata, napapagalon nga niya ako, nagtutukaw na sinangaya ako sa tukawan. Kaya labis na lang ang pag-aalala ni nanay sa kalagayan ng kanyang anak. Ay, sobra ma'am ang paghadit kung papaanhon ko na ito. Kaya nga na kami, maoperahan na siya. Nabunutan ng tinik ang puso ng pamilya ni Arian matapos maging successful ang kanyang operasyon. Siyempre, magmaho na kami, nakarecover na siya sa puso. Maugma po. Successful po so naging operasyon niya. Sa gitna ng takot, naging kaagapay ni Arian at ng kanyang pamilya ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Halos 500,000 pesos ang sinagot ng Ako Bicol sa pagpapaopera ni Arian. Bukod dito, nagdala rin ang grupo ng groceries at cash assistance para makadagdag sa maintenance at pang-araw-araw na supply ni Arian at ng kanyang pamilya. Ay, grabe ang kaugmahan ko, budan ko pasalamat kami sa Ako Bicol. Ang tero sa muyang tabang dahil may kayang gastusan, buda. Pasalamat akong sobrang-sobra. Kung bako po dahil duman, paano may aday maoperahan? Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol, dakulaan pong tabang ang tinopo sa muya, sa financial po. Kung bako po dahil sa inda, dahil may po ito makukumpleto po yung kaipuan na bayadan sa ospital. Nagpapasalamat ako sa Ako Bicol dahil po yung mga bayarin po nagdagtulong din po sa amin. Kasi po kung wala yun, hindi namin mabibigyan ng tamang bayad yung operasyon na yon. Walang katiyakan ng bukas, ngunit para kay Arian, sa bawat tibok ng puso, may pag-asang nagpapatuloy. Sa bawat sakit at hamon na nalalagpasan, may pangalawang buhay. Ayan mga kaaksyon, panibagong istorya na naman ng pag-agapay ng Ako Bicol Party List sa inaing ng ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Ayan, anya ayon sa Ako Bicol Party List, hindi lang ito basta tulong, kundi tinuturing nila itong bagong pag-asa. Ayan mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Tabang Ora mismo, 4 na pamilya mula sa probinsya ng Masbate hindi nakaligtas sa matinding pinsala matapos humagapit ang Bagyong Opong. Samantala, namamahagi naman ang Ako Bicol Party List ng ATESDA ng mahigit 240 starter toolkits para sa mga scholars. At kaya huwag kayong bibitaw at magbabalik pang tabang, ora mismo. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure.
This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Ako laon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo itong mga kaaksyon, lahat na yata sa atin ay nagkaroon ng trauma ng dahil sa bagyo. Mula sa pagkasira ng agrikultura, mga establishmento, bahay, pati na ang pagkawala ng libong-libong buhay. Ngayon, mag-iisang buwanan mula nang humagupit ang bagyong Opong sa lalawigan ng Masbate. Kaya ating balikan ang kanilang mga naging karanasan at kung paano nagbigay ng pag-asa ang tabang ora mismo sa ating mga kababayang nasalanta ng naturang bagyo. Ang ora mismong pagtulong ng programa, panoorin sa report ni Camille Gonzalez. Simula alas 2 ng madaling araw ay nawala na ng kuryente ang buong lalawigan ng Masbate. Nitong Biyernes, sa ikalawang pagkakataon ay naglandfall ang bagyo sa bayan ng Palanas. Batay sa datos ng Provincial Disaster Risk Reduction Management Council, 7 ang kumpirmadong nasawi sa Masbate. Ang sentro ni Opong na nagdulot ng malakas na pag-ulan at matinding bugso ng hangin. Isang peligrong hindi inaasahang dumating sa buhay ng bawat Masbateño. Ganito karaniwang ilarawan ng ilang residente ang bagyong Opong. Ngunit sa bawat aspeto ng trahedyang ito, mayroong nakakubling kwento ng pighati, pag-asa at pagbangon. Magandang araw mga kaaksyon. Ako po si Camille Gonzalez para sa mga storyang saksi sa hagupit ng bagyong Opong. Nang i-anunsyo ang panunumbalik ng biyahe sa Pantalan ng Pilar, ilang araw matapos ang pananalasa ng bagyo, ora mismong bumiyahe ang aming team kasama ang Ako Bicol Party List upang maghatid ng tulong sa probinsya ng Masbate. Habang nasa biyahe, payapa ang hangin, tahimik rin ang dagat. Ngunit ang banayad na hampas ng alon, animoy nagpapahiwatig ng paanyaya. Patungo sa daungan kung saan naghihintay sa amin ang mga Masbateñong nag-aasam ng panibagong pag-asa at kanlungan. Sa aking personal na pakikipagsalamuha sa ilang residente, nakilala ko sina Janet,
Salvacion, Emeline at Lani. Iba't ibang personalidad, ngunit pawang saksi sa hagupit ng bagyong nagdulot ng matinding pagbabago sa kanilang mga buhay. Kasi marami naman bagyo na dumating na mahangin na, mas malakas, pero hindi talaga yun na-expect na yun ang pinakamalakas ang bagyong Opong. Nagtatrabaho si Janet bilang isang stay-in caregiver noong maganap ang pananalasa ng bagyo. Habang doon sa trabaho ko, habang nagtatrabaho ako, ang isip ko, nandito na. Sabi ko, kung tumigil lang yung bagyo o yung hangin o humina, pupunta talaga ako sa bahay. Iniisip ko po na may mangyari dahil nga po sa lakas ng bagyo. Iniisip ko na may nangyari talaga dito sa bahay namin, sa yung tao dito na naiwan. Kasi ko baka natabunan ng bahay dahil nga sa kahoy lang yung bahay namin. Walang kamalay-malay si Janet na sa mga oras na iyon, muntika nang magkatotoo ang kanyang pangamba. Yung time ng umaga, nagsalita sa akin yung living partner ko nung umaga. Sabi niya, gumagalaw na yung bahay sa lakas ng hangin. Parang gumagalaw, sabi niya, baka daw bumaliktad sa isip niya. Pero ang inaano niya talaga na hindi siya lalabas kasi nga po malamig, umuulan pa. Ayaw talaga niya lumabas. Pero pag may pumipilit sa kanya, nalalabas. Tapos parang inaano na rin yung tiyan niya na gusto niya magkape. Pumunta siya sa pinsan ko. Pagkabili niya, yun, nakita niya na lang yung bahay. Bumigla na lang pagkalabas niya. Tinangay po ng hangin. Kasi dala po, malayo po yung inano niya eh. Pumunta talaga doon yung pati yung higaan namin na yan lang. Tumuwad po talaga. Personal kong nasaksihan ang kasalukuyang estado ng kanilang tirahan. Tanging sahig na lamang ang makikita dahil halos lahat ng gamit ay nasira at hindi na mapapakinabangan pa. So dito ma'am, sa loob nito, ilan po kayong nagkakasya, ilan po kayo natutulog? Kami po, 3 po kami matutulog dyan kung sakaling uuwi ako. Kasi yung anak ko dito rin natutulog, nagaano kung sakaling di siya pupunta sa klase niya. Sino po ang regular na nagsistay dito? Yung kasama ko po. Si live-in partner. Opo. Si anak niyo po, saan po siya nagsistay? Sa classmate niya lang, pag may project lang po sila. Pero dito talaga siya nag-i-stay sa bahay. Sila ng Opo, live-in. nag-isang po. Paano to ma'am? Yero to kapag Yun nga mainit, po, mainit din. po. Pag Yun malamig, pa. malamig. Tiis muna. Sana matapos itong bagyong Opong, makaraos na kami. Maganda yung pangatawan namin para makapagtrabaho, makapagpatayo ng bahay kahit maliit lang po. Para may matulugan lang na maayos, may mauwian pagaling sa trabaho. Kasi iba talagang may bahay, sariling bahay. Gaya ni Janet, hindi rin sukat akalain ng pamilya ni Emeline na matindi ang magiging pinsala ng bagyo. Nung bagyo, ma'am, di pa kami handa. Parang kasi nasanay kami na parang pag bagyo pa, wala lang. Ngunit dahil nasa coastal area ang kanilang tirahan, Nung magsi-6 ng hapon, anong gabi, yun na kami na mag-evacuate na lang. Yung asawa ko, hinatid kami sa evacuation center. Dala lang namin yung unan at kunting damit. Sabi ng asawa ko, babalik siya ng bahay. Sabi niya, babalik siya sa evacuation. Hindi siya nakabalik. Kasi ito pala, binabantay niya na kung ano yung maano. lingid sa kaalaman ng kanyang asawa na ang tangka niyang pagsalba sa mga naiwan nilang gamit ay siya ring maglalapit sa kanya sa panganib. Mga 4 daw po, mga 4. May ipo-ipo na po na. Yun na po, parang hinihigop na daw po yung bahay namin. So, parang may umiikot-ikot na daw po yung mga sim daw ng mga katabi namin. Kung hangin lang daw, hindi yun, ganun. Tapos parang bibitawan lang, ganun. Tapos napunta pa doon ng ibang sim, parang sabi ng asawa ko, di lang yung hangin, parang ano talaga yun. Kasi kung hangin lang, maaano lang yung sim, matutupi, yung ganun. Parang yung bahay parang kukunin. Hinahawakan na daw niya yung ano namin. Yung sa taas, ma'am, para hindi maano yung sim.
Saka parang hindi niya daw kuno nakinaya, binitawan niya. Tapos yun na, sabi niya, ay hindi na, kasi naglilipara na rin. Doon, ilalim na siya ng bahay. Para hindi na siya matamaan pa ng mga nagliliparan. Sa silong na ito, nagtago at 3 oras na nagtiis ang kanyang asawa. At dahil sa bagsik ng bagyong Opong, kinabukasan, wala ring naisalba sina Emily. Yung pagtapos ma'am ng bagyo, pumunta siya doon, tapos sabi niya sa akin, wala na yung bahay natin. Kita ko na sa mata na nanghinayang. Na buo namin tong bahay na ito, pero grabe ang pinagdaanan muna namin. Tapos isang iglap lang, ganito lang. Dahil wala nang mauuwian pa, pansamantala silang namalagi sa evacuation center. Sa kabila ng dagok na ito, pursigido sa pagbangon ang pamilya Alhicera. Ang ginaisip na lang namin, ma'am, kaya namin para na lang sa mga anak namin. Samantala, hindi tulad ni Janet at Emeline, si Nanay Salvacion ay tumandang walang asawa, walang anak o sariling pamilya. Kaya noong kasagsagan ng bagyo, siya ay nag-iisa. Bakit ma'am di nyo naisipan pumunta ng evacuation center? Dahil hindi naman talaga kami pumupunta ng evacuation center. Dito lang kami. Bakit po ma'am? Hindi namin akalain na ganun kalakas. Kung hindi dahil sa kanyang hipag, hindi makakalikas si Nanay. Hindi ko naman talaga akalain na ganun kalaki. Ganun ba malala na talaga. Doon pa rin ako natulog. Tapos tinawag nila ako ni Alma Mia na, Manay, lumikas ka na kasi may bagyong. Saka lang ako pumunta rito. Wala akong dala. Siguro yung ng hangin. Siya lang pa ang parang nandyan ang harap ng hangin, talaga sa kanya ng hangin. Sa akin lang talaga. Kung hindi ako nakalikas, nandyan pa din ako. So nagpapasalamat naman ako at active naman itong hipag ko. Tinawag ako, pati itong mga pamangkin ko. Pumunta ka na dito kasi malakas na daw ang hangin. Kaya umano na lang ako, lumipat ako dito. Wala akong dala. Kahit ang dala ko lang, parang una lang papunta rito. Kasabay ng paglakas ng bugso ng bagyo, ang pagbagsak ng damuhalang puno ng kayumito, dahilan upang mawasak ang payak na tirahan ni Nanay Salvacion. Lahat ng gamit ni Nanay ay natabunan. Maging ang kanyang makina sa pananahi ay nasira. Sabi ko, wala na pala akong bahay. Sana lang. Nag-isip din ako kung saan ako titira. Sabi ko, kung anong gagawin ko. Sabi ko, hingi na lang ako ng tulong sa mga kakilala ko. Ganun. Kung sinong dapat tumulong. Mag-antay na lang, sabi ko, sinong dapat lapitan. Kaiba rin ang pakiramdam ko kasi ang iba yung may sariling bahay tsaka yung nakikitira lang. Sabi ng iba, mas kakayanin nilang mawalan ng material na bagay kaysa mawalan ng mahal sa buhay. Ngunit sa kasamaang palad, ito ang walang kaabog-abog na kinuha ng bagyong Opong kay Lani. Kaya naman agad naming sinuyod ang Mandaon upang hanapin at kamustahin ang ginang. At nang sa wakas ay mag-cruise ang aming landas, tiyempong kakagaling lamang ni Lani sa munisipyo para sa death certificate ng kanyang asawa. Habal, tas lalakarin niyo ito mag-isa. Everyday, simula ng pagkabagyo. Opo. Grabe. Pasalamat nga ako, may microfinance na naghatag sa akong bisan baayo na lang, bisan chinilas. Binigay lahat sa akin. Mabigat din talaga, ma'am.
Hindi pa ako maano sa mga kinanglanon ko, nagapabulig ako. Okay, hindi na ako masyado nakakita sa pagsurat. Ano lang, pasalamat gani ako kaya nga akong mga bayaw. Pagdating sa kanilang bahay, bumungad sa amin ang nakaburol niyang mister. Kwento ni Lani, bumabagyo pa noong pwersang lumabas ng bahay si Antonio upang tingnan ang lagay ng kanyang kalabaw. Nagkakape lang kami, tapos saglit nagsasagot siya nagtatawag na sa kanya. Pero sa mga alas 4, kasi hindi kami magtatabi yung tutulog. Alas 4, nagbangon sa higaan at nagtabi sa akin. Yakap-yakap niya ako. Yun lang. Hindi ko na siya nakita. Hinahanap ko siya. Sabi ko, di ka na pa. Wala na nagsabat. Hindi batid ni Lani na iyon na ang huling beses na mahahagkan niya ang kanyang asawa. Ihanap ko siya. Libot-libot ako sa balay, libot-libot. Sige ko libot. Wala ko sa nakita. Nakita ko, dito man lang sa gintindugan ko, at tumalang siya. Wala, ano na siya kilid na. Wala na siya sing malay. Pag singgit ko sin papang, sabi niya, nag-irog lang siya sa nagmuklat ang iyang mata. Tapos nalipong siya uli. Ang sabi sa doktor, siya daw, critical. Sana tahiin nila yung ulo. Hindi daw dilikuan kaya ang dugo niya daw masyadong mababa. 30-40 lang. Hindi na nagana yung niya, nag-straight na. Dahil sa malakas na hanging dala ng bagyong Opong, aksidenteng nahagip ng naputol na puno ng libas si Antonio, na sentrong nakatama sa kanyang ulo. Kasagsagan ng bagyo, dinala siya papunta na doon sa barangay hall. Pagdating sa barangay hall, may kagawad kami doon. Dinala siya sa health center namin. Yung dalawang nurse, yan na yung nag-asikaso sa kanya para masuruhan siya. Habang kami, kiklearing ng madaanan nila papuntang Medicare. Ang sabi doon ng parang internal hemorrhage na. Kasi marami ng dugo yung nawala sa kanya. Parang hindi ko pa kung anong rason, kung ano ang kapalaran ko. Sa iya ko na lang po inasalig. Nangyari dahil? Wala naman magawa Kaya naman bilang agarang pagtugon sa kanilang mga kasalukuyang pasanin, tigpa 5,000 pesos na cash assistance ang handog ng Tabang Ora mismo para sa kanila. Maraming salamat po kasi nandiyan po kayo na tumutulong sa mga may dadanang bagyo. Kaya Ginoo na po ang bahala ko sa inyo. Maraming salamat sa inyo at sa tulong nyo. Maraming salamat sa Tabang Ora mismo. Malaking tulong po yung ibinigay niyo sa akin para makabili ng mga materialis, mga paggawa ng bahay namin. Madamo gud nga salamat. Naway hindi na muling ipagpasawalang bahala ang paghahanda laban sa mga nakaambang na sakuna. Dahil hindi tulad ng biglaang pananalasa ng bagyo ang proseso ng pagbangon. Ngunit sa kabila ng kapinsalaang dala ni Opong, patuloy ang pagbuhos ng tulong at ang pagbabayanihan ng mga Bicolano. At sa gitna ng dinanas nilang kawalan, tirahan man o mahal sa buhay, nananatiling nag-aalab ang pag-asa sa diwa ng mga Masbateño. At ayan po mga kaaksyon ang agarang pagtugon ng Tabang Ora mismo sa apat na labis na naapektuhan ng bagyong Opong dyan sa probinsya ng Masbate. At makalipas lang, ilang araw lang makalipas ang tumama itong bagyong Opong ay pumunta na ang Ako Bicol Party List. Hatid ang sakaw-sakong bigas para ihatid sa ating mga kababayan sa mga bayan na labis na naapektuhan. At nung nakarang araw ay nagsagawa rin ng isang araw na medical and optical mission ang Ako Bicol Party List. Katuwang naman dyan ang NAVFORSOL at mga pribadong organisasyon. At ngayong araw, nandyan sa bayan ng San Pascual, Masbate ang Ako Bicol Party List upang isagawa naman ang relief operation.
Ayan mga ka-aksyon, samantala, eto good news nitong ika-22 ng Oktubre. Namahagi ang Ako Bicol Party List ng mahigit 240 starter toolkits para sa mga TESDA scholars nating graduate ng Special Training for Employment Program. Ang kanilang abot langit na pasalamat sa Ako Bicol Party List. Panoorin po natin ito. Bread and pastry production, they have received po an oven and then an electric mixer. For electrical installation and maintenance NC2 naman po, they have received a cordless drill. For dressmaking NC2 naman, ma'am, they have received po a portable sewing machine. And then for driving NC2, ma'am, they have received po a hydraulic jack and then yung combination wrenches. For the cookery NC2, they have received po a butane gas, wok, and then food processor po. Since ang Kamali is more on farming, ang mga pangkabuhayan ng mga tao dito, mapa-upland and lowland, no, mga 70% of Kamaligyenyos most likely in farming. Sa pamamagitan ng pag-undergo ng training doon sa STEP, makakatulong para mag-produce ng mas magaganda de kalidad na mga farm produce, mga product. Nagpapasalamat kami sa TESDA at sa Ako Bicol with this scholarship na binigay sa amin na malaking tulong sa amin ng mga STEP scholarship na makapaghanap buhay. Maraming salamat, Ako Bicol Party. Bilang solo parent, napakalaking tulong po ng scholarship na ibinibigay ng Ako Bicol Party List. I think hindi lang sa ganitong scholarship ng mga dressmaking NC2, kundi sa mas marami pang scholarship na binibigay nila. Super thankful po kami kasi naging beneficiary po kami ng mga ganong programa ng Ako Bicol Party List. Sana po magkaroon pa ng more blessings sa kanila para mas marami pa po silang matulungan na katulad namin. I'd like to thank TESDA and Ako Bicol for this opportunity na for sure is makakatulong sa mga tulad namin na nag-i-start pa lang sa journey sa tinatahak namin professions po. Makulang pala schooling, but they also provide the mga tools na needed from our yung study namin sa NC2 Driving School. Thank you so much, Ako Bicol Party List, for the toolkit and TESDA. Thank you, thank you. SL, thank you so much. Malaking tulong po sa amin, lalo nag-i-start pa lang sa bread and pastry. Kasi meron na kaming starter kit, natuto pa kami. And also, maraming salamat sa Ako Bicol sa pag-support ng mga itong program. Kasi malaking tulong to sa mga nag-i-start pa lang ng business. Hello po, salamat po, Ako Bicol. And TESDA. Dakulao na salamat sa Ako Bicol to padagot sindang nagtatabang. Dakulao na tabang insta mo. Maraming salamat po, Ako Bicol Party List, sa malaking tulong po to sa paghahanap buhay natin. Thankful po ang TESDA Albay kasi ever since po partner na po ni TESDA Albay si Ako Bicol Party List po for giving po a free scholarship po for beneficiaries under Albay po. Kaya very thankful po kami na meron po tayong naibibigay na mga free trainings po every year para mapakinabangan po ng mga tao po dito sa Albay po province. Yan mga ka-aksyon ang tuloy-tuloy na pagtulong ng Ako Bicol Party List katuwang ang TESDA Bicol para mabigyan ng hanap buhay ang ating mga kababayan na Bicolano. At ito rin ang pagtugon ng Ako Bicol Party List upang maipataas pang lalo ang employment rate dito sa Bicol Region. At yan ang mga problema at hinaing na ora mismong binigyang tugon at aksyon ngayong hapon para sa mga nagnanais na humingi ng tulong sa aming programa. Panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Call Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte.
At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. At mga ka-aksyon, 62 days na lang at papalapit na po ang Pasko. At hanggang sa Lunes, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Nomer Corporal, at ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag